sa araw na to. So ngayon, pupunta tayo ngayon sa San Juan para bumili ng aming kakainin. Dahil gusto ko kumain ng sariwang isda. Pero sa San Juan ang magandang isda. San Juan ang ayan o, ito maganda o. Ayan, oh, sariwa-sariwa. Yes. Tagpira tabi ang kilo, digdi. Yang 2.20, pero yung malalaki po yan. Ano, yung malaki na lang? Kaso 2.80 po yung malaki. Yo, what's up? Magandang umaga. Panibagong vlog tayo. Araw po ng ano ngayong araw? Martes. Merkules. Time check po tayo. Alas 8. Okay, bago tayo mag-umpisa mag-vlog, papasalamat tayo kay Papa God na binigyan tayo ng buhay, malakas, bagong biyaya sa araw na to. So ngayon, pupunta tayo ngayon sa San Juan para bumili ng aming kakainin. Dahil gusto ko kumain ng sariwang isda. Pero sa San Juan ang magandang isda o sariwa, mga bangka. Okay, apps, tayo na. Okay. Tayo, dapat tayo na. Yung vlog na to, arugtong pato kahapon. Ayan. Nandiyan tayo. Ito pa yung San Juan. Ito pa yung San Juan, ha? Malapit lang pala. Ayan. Tayo ng isda. Ito ng isda. Wala na ata rito. Putol isa. Bale. Ayan na, guys. Grab tayo rito. Yan ang aking mabait na pamangkin si Tison. Yan. Wala na, soy. Wala na isda. Tapos na ang isda rito. Balik tayo rin ito. Yan pa rin. Yan. Yun, ito. Ayan. Ayan. Wow. Okay, tao po. Ayan, oh. Ito maganda. Ayan. Wow, sariwa-sariwa. Yes. Tagpira tabi ang kilo, digdi. Yang 2.20, pero yung malalaki po yan. Ano, yung malaki na lang? Kaso 2.80 po yung malaki. Ano, yung malaki? 280 daw. Yung maliit. Malaki na lang. Sama yung maliit ka lang. Yung maliit. Okay, sige. Kaso sa atin 1 kilo yan. Yung malaki na lang. Oh, sige. Yung malaki na lang. 1 kilo. Si daw tabi ito, ano na freezer. Yung may lukdo, ito pahilingan na siya. Yan. Ito po yung tabing dagat. Ito. Nakain lang. Ito kagagaling lang sa bangka ito. Na yan, oh. Ayan. Yan si nanay, oh. Ayan, si nanay po. Nay, ang pangalan niyo, nay? Ha? Ano pangalan mo, oh? Rosita. Rosita. Nay, shoutout kay nanay Rosita. Siya po yung may-ari dito ng San Juan. sa San Juan ng isda. Mabilang po kami ng San Juan ba Consortium? 1 kilo. Malalaki po. Ah. Ayan, anak. Kisoy. Tingnan mo siya. Pala. Ayan, pa si Alok. Soyo, piliin na siya. Ayan. Soyo yung baga may mamsa soyo. Ayan, oh. Palang talagang nagagaling lang. Sa may Malaki. pinatungan mo kay yelo. Ayan. Yan ang Isda. ikog nan. Mamsaan. Ayan. Yan ko. Talakitok. Ayan, pwede yan. Hindi, tawag na yung ano lang. Ayun na lang kiskisan daw. Ano. Pili ka na dyan. Durura kula lang. Yan, ganyan. Durura Malaki kula lang. lang. Malaki ba yung dalagan ko ba rin dyan? Mas malaki pata dyan. Malaki kasi tuiting ko natin yung malaki. Yan, ganyan. Ugaya. Ako na sa iraro. Utuan da kula no. Ayan, Ayan, ano? mata. Yung mayo-mayo. Utuan da kula soy. Yan, malaki. Yan. Ay, hindi. Yan. Ay, Yan, oo. Yan, di ba lang piraso. Sabi pa ako siya, yan. Itong mamsa tawagin na yan. Oh. Talagang bagong ulit to na yan, oh. Yung mga galing dyan sa ano yun. Wala pa 1 kilo ata yan, ah. Wala pa. Sarap pa. Pili tayo. Sarap pa. Akin yan. Okay lang. Yan po. Ayan po, 1 kilo. Iyan na. Yan na sa ito.
Ikaw, Tisoy, ano gusto mo? Ano so yung sira Gusto mo pa? itong ano? Igwa kang sira. Ano sira mo duman? Okay, tapos na kaming mamili. Ayan, ang pinamili namin, oh. Yan. Talagang 600 po yan. Mamaya, makikita nyo. Okay pala itong aking pamangkin. Yung motor niya, wala nang sprocket. Hirap-hirap ang market, oh. Sana pag uwi ko sa Malabon, pagpasok ko, pagsahod ko, makapadalang kita. Yan. Po, ayan pa. Yan ang lugar nila. Yan ang... Ang ganda ng lugar dito. Ayan. Malapit lang talaga. Eh, hindi pa yung ginabagpasan. Tinda ng ano. Kaya dito tayo dumaan dyan. Kung pumunod sa 1 kilo. Ilog po, no? Kabila. Ay, kaya lapit lang talaga. Ay, hindi pa. Yung pakala ko, tukuprasan na to. Hindi, ito pa pala. Oh, may gasolinahan dito rin, oh. Talagang develop na yung lugar na to. Yan, meron pang mga ano, oh. Dinidevelop. Baka pagbalik natin sa susunod na taon, maganda na to. Dinidevelop po yung lugar na to. Sana pala rin tayo sa ating goal, yung pag-YouTube, para makabili tayo rito ng yan? Makabili tayo ng lote rito para makapagpatayo ng bahay. Hindi sinasapit, di ba? Nasapit dati. Hindi, okay na lote ito. Yan. Yan o, hirap na hirap. Umandar ng motor namin. Ano, wala pa lang sprocket to. Tagpog na, at saka plato. Pati kadina. Pero, okay lang. Yung amin dito nagkantay pa yung pamasahe. Pauwi papuntang Maynila. Pero ano, makakapag-aram ako rito. Makakapag-content. Yan. Oy, shoutout pala kay Rowena Tubera, shoutout po sa inyo sa Omega family. Shoutout. Kasi nagpapa-shoutout palagi siya. Ayun na po. Sa ano pala, hirap, hindi ko maano. Mamaya-maya lang, kita papasahin ko yung shoutout ko. Michelle Tico. Michelle Tico. ano? Tigo. Michelle Dico, shoutout sa'yo. Ano mapanood mo ito? Michelle Dico Vlog, shoutout. Mapanood mo yung aking vlog dito sa inyo. Taga rito ka pala. Sa Santo Domingo. Shoutout. Minsan magkikipag-collab ako sa'yo pagpunta ko ng Maynila. Taga Rizal Caraw. Okay. Yan. Malapit na kami. Kaya pa yung ano yan, basta may ngipin, pawag lang putol na ang ngipin. Paano na? Dudulas lang siya, pero ang ginagawa dyan, hihigpitan lang. Para ano, kaya yan, higpit. Ang mahirap lang pag yung plato niya, naputol na, di ba? Pero wag pa yan, basta higpit lang, hindi nakabuse yan. Kaya ako dating tricycle din ako eh. Tricycle, magkaroon ba kinikita, di ba? Hanggang nagagamit pa, pagkatsagaan mo. Saka dito sa inyo, puro akyating. Okay, andito na kami, pauwi na kami. Uy, uliin na. Si Clarice na eskwela bagaan. Na kami para pumunta sa ako mismo kumuha ng ng tawag niyan rin? Kabiya. Kabiya sa Manila. Okay. Tisoy, may ulam ka ba? Meron. Mamaya, wala ha. Bakit? Tayo may okay. Sasama. Ako, pati yun, sumasama yung ano. Ayan, okay. Set mo na lang ako naman. Oh, Yeah. sige. Kinasaya naman dyan na. ayan na, yung pinamili namin.
isda. Ayan. Si Irene bumili ng ng lawlaw. Hindi ba kay Tisoy yung Ay, ihawin pala mamaya yan. Yung yung... Pabipi. Oh. Pabipi? Bakit? Mataas ang dugo? Kinaliskisan na to, di ba yung Oo. Oh, diyan na lang yata hugasan. Dito lang sa baba. Basan. Ayan, mamaya, pag ihaw namin, pag baon namin papuntang dagat. Lutuin pa yung pata rin. Lutuin mo na kasi. Mamaya nga po pa naman, tama, pagdating ko, lutuin mo na. Pagkain tayo ron. Chap-chap na yun. Ayun, Alin? pata. Oo, lutuin mo na. Ayun, sarap ng isda. Ayan po, halagang 600 po yung isda na to. Hawiin mo nga, yung hawakan. Hawiin mo yung malaki. Medyo mura pa rin itong isda kasi pumunta kami mismo doon sa tabing dagat. Yung ayan. Ang mahal lang dito yung mga galunggong. Hindi dagdag. Ayan, ayan. Ayan, halagang 600 po yan. Kamay! 1, 2, 3! Ilaw. Wala problema, maliwanag eh. Ayan, okay. Kasi punta muna kay Tisoy. Ito, lisin mo rin ka. Nililigo muna tayo. Tapos magluluto yung ulam, yung pata. Ayan, linilinis na ni Mrs. Oo. Yung ihawin na lang, ihawin. Tsaka sinahing ito mga ihawin doon na to. Ayan, Ito yung baon namin papuntang dagat. Ulitin ko po. Ayan. Itong pakulam namin itong anong tawag dito yan din? Yung isdang bato. Yung salmon, ihawin namin doon sa dagat. Saka yung tamban. Ang tamban, kung tawagin dito ay lawlaw. Saka yung galunggong, ang tawag naman sa amin yung galunggong pula, yan purot. Dito naman, galunggong. Buraw. O buraw, ang tawag nila. Ayan. Okay, kakain na tayo doon sa pinamili namin kaninang ulam. Ayan. Sabi nga nila, YouTuber ka na, lahat ng kilos mo naka-video. Now. Harap. Talagang isda sariwa. Mga huli sa pana lang ito. Okay, kain tayo. Time check po tayo. Wala sa panalos ko. Hindi pala. Sige ko lang ito. Uy, ang aking almusal, alas 10. Alas 10 na. Pagkatapos ng kumain, papunta na kami sa dagat. Nag-aantay na yung ating mga kasama sa dagat. Yes, yung sa botol. Napulo kayo ng ulit ito. Ini. Ayan, ito kakainin kasi. Pero ko lang. Nagkaagal pa kainin ko ito na salatos. Ito na lawlaw. Ay, sorry.
Okay. Ano, Maria? Wow! Pow! Eh, kaya pa. Oh, natalo ko ha. Yan. 1, 2, hey, tignan mo ko. Oh! Yeah! Oy, tak, tak. Puta. Lipit tayo. Tayo. Ito. Oh. Yan. Yan. Tayo ha. Oh. Oh, puta baka matumba to. Sumo tayo rito. Halika, lapit ka rito. So, yan tayo, papasok tayo sa butas. Yan. So, oh, yan. Wow. Tak, ere. Yan, yan, dito ka, pasok ito, kabila. Wow. May lumit dito. Halika rito ka rin. Bula! Oh, dito mo. Yan. Okay, papasok tayo. Oh, cut mo na! Guys, papasok tayo dito sa kuweba. Kung saan itong kuweba na to ay may lumalabas daw na ahas. Diba? Ayan. Hanapin natin yung ahas kung nasaan siya. Hindi ha. Dito, lumalabas dito. Yan, papasok tayo ha. Pasok tayo. Ay, baka may ahas nga yan. Tayo ka. Tayo, labas. Baka may ahas nga yan. Yan. Okay. Yan. Okay, guys, kita mo naman itong malaking pato. Oh, sige. Ay, pa siya titrinan, nung pa sila, oh. Ayan. Galing mo talaga? Oo. Pero kami rito nga, pumasok ka sa kuweba. Tayo ka rito. Ayan, oh. Na. Ito lang, oh. Ayan. Oh, kami ng aspesayan, oh. Nandito kami ngayon sa bundok. Nanguha ang asawa ko ng Sihi Kabya. Ayan. Ito kami, nakakatakot to pag malaki tubig. Parang subit ang ulo ko doon ha. Baka mamaya, namatanda na ako. Huwag naman ha, mga kaibigan na ako ay nagbablog lang dito. Pwede naman Ayan, mag-inom ng iba. Magkasara na lang ilak. Yan rin gamit natin. Tuman baga. So ito Yo, ang gamit. dara may sumagamit din mo sa ano. Sige, yan rin gamit natin. Ano kung sila tanin niya o masupong man. Ayan, okay. Tapos na ako mag-shooting o mag-picture dito. Ayan. Nakita mo naman yung mga batet to. Ayan, dito ko. Ayan o. Laki ng alon o. Ano rin yung paalon dito yan o. Ayan. Ayan o. Ito yung ayan. Yun o. Nakita nyo o. Sapa, hapas pa ng malakas yan. Ayan. Ayos. Anong bato na yan o. Ano ito? Dago ka rin.